1 milyon ang laban ah. Nawala sa zero. Masarap wala pag inaasa si Sir Barbay. Nag-bibase. Palayo ng palayo eh. Palayo ng palayo. Naku! Bilisan mo para hindi makalayo. Bilisan mo para hindi makalayo. Bilisan niya para hindi makalayo. Talayo ng layo daw. Walang free sa akin na. Si Carl lang ang ano. Beginner ka? Simple naman yun. Nakakuha na ako kay Sir eh. Ang bala? Ha? Nakakuha na ako kay Sir. Miro. Mira, marami pa rin daw. Isang taon na ito, nakikita ko kahapon eh. Ang bimbang kaya mo kalabihan yun. Papare ka to. Game na po tayo dyan, game na. Wala, okay po. Ayan. So yun mga lods, tayo ay dadapo sa mga larawan ng ating mga malalaro at iba pa.
yun ah. Tinatapos yung birthday. Meron ka pa dyan? Meron pa, pero... Ah, nililipad na. Tigisa na lang tayo. Ah! MS Rifle. Abarkes. Down check. Tuloy, Mike. Check, hey. MS Rifle, A. Hello. Check. MS Rifle, PCP. Champion. Ay, congrats! Para. Picture ah. Kita video to, papuno. Champion. Eric. Dong Paloncio. First is Marvin Padilla. Second is Stefan Lexing. The special event. Lady shooter. Dinamic long range. Ay, lady shooter! Ay, lady shooter daw! Lady shooter! Ang third. Ang second ng dinamic sino? Paggantian nyo na yung award! Paggantian nyo na sa Challenge champion. Challenge champion sino? Yung sa grupo niya, sir. Road runner-up. Si Ganto yung katulong niya, sir. balikan na lang daw! Yung katulong niya, sir. BRMS pistol open. Champion si Siran. Champion Jonathan Medina. Oy, sir, ingat. Kay Siran to. Gerald Ano Rubio. kay Siran to? And second, Victor Lima. Victor Lima! Victor Lima! Grandmaster The board. Ano? Maraming salamat sa pag-isip. Lakas ng ulan, bagyo! Oh, ikaw. Madami! Punta kami! Bye-bye! Madami! MS Rifle AA. Second runner-up, sino yun? Kami lang naglaban.
Sa dulo naman ay, ang ating mga manlalaro na nanalo sa palaro ng Isabela ay titingnan natin mamaya mga kalod. Yun lang mga lods. Maraming salamat sa pakikinig at panonood.